What's up mga ka-Lente, kumusta? Ngayon mag-unbox tayo ng order ko sa Shopee na solar powered LED lights sa halagang 68 pesos each. Umorder ako ng tatlo. So hopefully worth it naman to. Mapapakinabangan natin. So tara, unbox natin. Ito natin. ka-Lente. Baka naman. So ito na siya mga ka-Lente. Labas na natin. Oops. Pang medyo yupi. Yan. So solar powered LED wall light with PIR sensor na nagsisense ng motion. Tapos CDS night sensor na nagsisense ng light, na kung may light pang nasisense tong solar panel niya, hindi pa siya mag-on. Saka lang siya mag-on pag madilim na. So yan, buksan natin. Yan. Okay. Ito mismo yung solar powered LED. Sa loob may manual at saka screw. Yan, check natin to. So ito na yung solar panel niya. Tsaka yung lights, ito yung light sensor. Ito yung PIR niya. Nagsisense ng motion. May button siya dito on na kung pinindot natin, hindi dapat siya mag-on muna kasi may nasisense siyang light dito sa solar panel niya. Okay, try natin kung gumagana. Okay, so once na tinakpan natin to mga ka-Lente, dapat mag-on itong LED niya, itong mga LED dito. So try natin takpan. So tinakpan natin, didilim, wala na siyang masisense na light. Okay, try natin mga ka-Lente. Okay, good. So after 20 seconds siguro mag-off to pag hindi na siya nakakasense ng motion. So try natin siya kung gagana yung PIR sensor niya. Okay, 20 seconds hindi ako gagalaw, tapos hindi ako madidetect nito kaya siya mag-off. Okay, try natin. Hindi muna ako gagalaw. So ayun, gumagana siya mga ka-Lente. So once na gumalaw ako, madedetect ako nung PIR sensor at iilaw siya ulit. So try natin kung iilaw. Ayun, umilaw. Goods to mga ka-Lente. Good find sa Shopee. Try natin tong dalawa. Off muna natin to. Try natin pagsabay-sabayin. Check muna natin kung okay. So ito, ganun din. Material nga pala niya mga ka-Lente, medyo cheap lang, talagang mura lang siya. Okay, so check natin kung ilaw. Yan, ilapit natin sa ilaw. Okay, nag-off. Then takpan natin. Okay, good. So yan, off muna natin. Then pagsabay-sabayin natin, try yung motion sensor nya. Itong isa, yun, yupi-yupi. Okay naman siguro to kasi matigas naman. Ganun din, may manual at screw. So ayan, try natin kung gagana siya. Dapat hindi muna to ilaw pag pinindot ko tong on. Okay, tapos takpan natin. Ayan, good. So yan, try nating pagsabay-sabayin sila kung gagana yung motion detector niya or motion sensor niya. So ito, try muna natin.
Takpan ko para umilaw. Isa, ayaw. Off, ayan. Okay. So after mga 20 seconds siguro, mag-off silang tatlo. Hintayin natin, tapos hindi muna tayo gagalaw. Pag nag-off na sila, saka ako gagalaw. Para matest kung okay yung motion sensor nila. Okay? Try muna natin. Okay. 20 seconds, hindi muna ako gagalaw. Ayan. Yun, nag-off na yung isa. Dalawa, tatlo. So, pag gumalaw ako, madedetect ako nung motion sensor niya. So, gagalaw na ako. Ayun, na-detect, which means goods tong tatlong nabili ko sa Shopee. So, ipopost ko nga pala yung picture nito sa Shopee para kung sakaling gusto nyo ding bumili, pwede rin kayong umorder. Yan. So, okay, goods. Tsaka, may isa pa pala mga ka-Lente. Ang pinagtataka ko kung ano ang laman ng 68 pesos natin. Yan, check natin. So, may screw ako dito. Bubuksan natin to. Yan. Yung laman nito. Okay. Oh. Meron siyang parang double A battery, pero mas malaki ata yun. Kaya ito, mas malaki to. Tapos meron siyang board na maliit dito. Tapos yung PIR sensor at saka yung solar panel niya. So pang cheap materials lang talaga. Kaya yung 68 pesos mo sulit na din kasi meron kang solar panel, tapos yung motion detector, tapos ito china-charge ng solar panel para tumagal siya. So, sa halagang 68 pesos, may solar powered LED ka na may light sensor at saka motion sensor. So, pwede na. So, sa mga gustong umorder dyan, hopefully 68 pesos pa rin siya. Ilalagay ko sa description yung link tsaka yung pinagkunan ko. So, all in all mga ka-Lente, goods naman to. Solar powered LED wall light. So, goods. Yan, specs nya. Tsaka manual. Anyways mga ka-Lente, tapusin na natin to dito. Mukhang masyado nang mahaba tong unboxing natin. So sa mga gusto ng mga unboxing pa ulit, feel free to comment. Tsaka kung ano pang masasuggest nyong ma-unbox natin. So i-update ko rin kayo kung ano-anong mga nabibili ko sa Shopee para may ma-unbox tayo. Kung sakaling gusto nyo, makabili rin kayo. Yan, dilink ko. Yan, goods. Ayos. So, hanggang dito na lang mga ka-Lente. Thank you.